Samantala, Idol, pagtatanim naman ng palay na may mataas na zinc content ilulunsad sa Manawag, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Formal na nilagdaan ng pamahalang bayan ng Manawag ang Memorandum of Agreement kasama ang Philippine Rice Research Institute Region 1 para sa paglulunsad ng pagtatanim ng high zinc rice sa bayan. Sa panayam ng IFM Dagupan, sinabi ng alkalde na ang Manawag ang kauna-unahang munisipalidad sa Rehiyon 1 na magtatanim ng NSICRC 648 o isang uri ng palay na may mataas na zinc content. Malaking tulong lalo po sa aspekto ng nutrisyon ng ating mga anak. At dito nga, alam naman natin na mayroon pong tuloy-tuloy na programa sa ating mga daycare centers at mga feeding program. Ang maganda po dito dahil instead na ang local government po ay bibili pa ng rice na hindi po high zinc, no? Minarapat po namin with this agreement na itong produce na maaani ng ating mga magsasakang napili, ay tayo rin po ang bumibili po nito na gagamitin sa mga feeding programs. Ayon sa mga naunang pahayag ng Philippine Rice Research Institute, ang high zinc rice ay bahagi ng kanilang mga programa na naglalayong makatulong sa kakulangan ng micronutrients. Noong Setyembre ng nakaraang taon, ipininisenta ng PhilRice sa bayan ang mga benepisyo ng high zinc rice bilang isa sa mga hakbang upang maiwasan ng malnutrisyon. Katuwang sa proyekta ang PhilRice Region 1 Municipal Agriculture Office at mga partner na farmer operators sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.